Usa si Jerry Cordillera sa 25 greatest player sa kasaysayan sa Philippine basketball nga naila sa iyang ligon nga depensa apan kahibaw babong nga dili basketball di ay ang una niyang love nga sports. Atong sayran pinaagi ning sportsman Martin Javier sa Sports Synergy. Welcome mga ka-sports! Kasama natin ngayon isa sa mga pillars ng Philippine basketball, ang nag-iisang Defense Minister, Coach Jerry Cordillera. Coach Jerry, welcome to Sports Synergy. Hi Marks! Kumusta? Lalo na sa mga viewers mo dyan, kumusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Coach, thank you so much for joining us here on the show. Pero mabilisan tayo dito sa Sports Synergy. Meron kami mga words na ibibigay sa'yo, tapos sabihin mo sa amin kung bakit significant yung mga words na yun sa buhay mo. Okay ba yan? Shoot! Okay. Coach, unahin na natin. Baseball. Bakit yun significant? That's my first love. That's my first sport. And of course, dyan tayo nakilala. At syempre, isa sa mga pangarap ko yan. Yung dreams ko yan. Yun. At Baseball. isa ring sa mga dreams mo yung nabuksan dahil sa baseball. Open the door to our next word here. Basketball naman, Coach. Dyan tayo nakilala. Syempre, being a basketball player, it opened a lot of opportunities sa akin at ang dami kong chance rin na nakamit. At lastly, syempre, ang highlight, nakapag-represent ako sa RP team. Yun, pero hindi lang pagiging player sa basketball yung sinubukan ni Coach Jerry. After your legendary career, nag-coach ka pa. Kaya yung last word natin dito, leadership. Ano yung mga leadership qualities ni Coach Jerry tsaka yung mga hinahanap mo sa mga bata mo? Well, nakapag I was able to inspire yung mga student athletes natin to be self-confident, to survive sa buhay, sa pagka-player, and to have a very strong self-esteem. Yan ang pinaka-importante. And you are an inspiration to many players here in the Philippines. Coach Jerry, that is the final buzzer. Thank you so much for joining us here in Sports Synergy. So mga ka-sports, that is the one and only Defense Minister, Coach Jerry Cordillera, right here on Sports Synergy. Salamat.